Ganyan pa? Hindi, bigpitan niya lang sir. Ay, Hindi po ganyan niya. po. Hindi siya kakagat. Hindi po. Pangalan siya ng konsige naman ng Sir, basta hawakan niya lang po mabuti po. talaga ng issue. No. Agatan na pa. Hawakan niya lang po. Damdam mo nga ba? Oo, damdam mo na nga rin. Sabihin niya lang po yung pangalan niya. Nisha! Nisha. Nisha! Ano, mag-asawa ka na. Asawa na. Saktan ka lit ng asawa mo. Oo. Na ano yung asawa mo? Saktan ka pa? Oo. Misha. Ay, virgin po. Ay, kaya pala. First kwan niya. Yun guys, virgin pala, kaya pala ano. Nung pumalag. kwan niya, first 1 year old, nagkwan na siya. Lucky. Pero ngayon, hindi Di kita ba mas siya kadagi puro mo? Itsura na lang tao. Ano po guys, pasok na po. nakasawa ka na.